Kagising ko lang po. Mga mayayaman ako, dami niyo problema. Ito na si balita ngayon. Kakape pa ako eh. Hayop kayo lahat. Kumusta mga cancer? Ako nga pala si Maritesa. Para pag-usapan na nangyari issue kay Zainab kamakailanan. Mainit ang lore regarding sa kay Zainab sa mundo ng collab. Sa mga gusto ng TLDR, dadaanan natin mga nilabas nilang mabilisan. Simula ito kay Mr. Wilbert Tolentino, isa ring vlogger, entrepreneur, manager, diba? Parang basta siya yung nag-organize, magaling siya doon. Marami siya makakakilala, marami siya nababatak para gumawa ng mga video. Kamakailan gumawa siya ng video na ang title ay Ang Revelasyon, kung saan naglabas siya ng mga screenshots sa mga usapan nila ng kanyang friend slash co-worker na si Zainab Harake, isang kilalang vlogger. Grabe. Maingat ka din kay Inots ha, ganito kasi pag trending ka now, after ilang months ka nga na yan, kaya wag ka din ganun ka bigay, hirap mag-maintain ng name ngayon, kaya alam ko ngayon lang ingay niya, ayoko lang mag-invest ka ng too much para dahil ang context ito ay tinulungan niya si Madam Inu sa isang video sa YouTube at siguro nakita niya na hindi ganun karami ang views na nakukuha ni Madam Inu sa YouTube. Siyempre paminsan-minsan meron sigurong milyon, pero ang basehan ni Zainab dahil sa kanyang lakas ng kanyang following, sa kanyang lakas ng kanyang viewership ay umaabot ng 2 milyon minimum per video. Ma-out na ako dyan kay Inu, out din ako sa decision mo kaya umiiwas ako. Basta kung saan ka masaya, yun ang importante. Keysmart! Ito sa iba na namang instance to. 20k edit, 10k studio, 400k kay Hipon. Si Hipon ay si Herlin Hipon. Siya yung nakikita mo sa Wawawin. Hindi na ako nanonood ng sorry. Ng TV. Meron na rin siya YouTube channel. Isa na rin siya influencer outside ng kanyang pagiging isang dancer. Matagal naman na yun. Yung pag-direct ko, same na lang ba yung sa X-Battalion? 200k bigay mo sa akin nun mga kada content if ever. Wala mo, seryoso kinukulam. Grabe ka naman sa lamok. Bakit? Alam, masama do. 350 walang ginawa for you, tas kinukuha natin Alex G, wala pa sa hulog ko, sa promotion same naman kami, malakas pa ako. Iba na sa dalawang yan, yes ma'am. Mga matataas kasi ma'am, may chika. Si Jelly pinakasabaw sa amin. Shish ka lala. Ito yung mga kumababasin mo, ito yung mga kasama niya sa mga vlogs, diba? Mga nakikipagharutan sa mga vlog nila. Di ba mayroon lang nung huli si Zainab tsaka si Ivana doon sa horror house? Na-i-upload, pero din kami dyan, kaya mag-subscribe na kayo. Alala ko lang, di ba happy pa sila doon? Huwag yung grabe ka sa mga artista. Naloka ako kay Sanya, sabi sa ibang market ng ano meron kay Sanya? 10M following. Okay. Medyo naiintindihan ko naman. Meron kasi sabihin na natin, pag naipag-collab ka, malaking tulong sa YouTube, lalo na sa mga tumatabingin na itong parang puta ko. Pag yung mga nakaka-collab mo ay kasing aktibo, kasing pursigido mo sa buhay ng YouTube. Kasi ibig sabihin nun, meron silang commitment sa pagiging isang YouTuber. Dahil sa YouTube kasi, ang importante ang tinatawag na sessions. Ang sessions ay pag pumasok na isang watcher sa YouTube website at nagsimula na manood. Ngayon, sabihin natin natapos ay pinanood niyang video at manonood na ulit siya ng isa pang video. Malaking tulong ko yung unang video na pinanood niya ay nag-push ng iba pang katulad niya kasama kunyari sa isang collab o mga fini-feature niya. Kasi pinapahaba mo isang YouTube session. Ngayon, sabihin natin madami na siyang dinaanan at nag-log off na siya sa YouTube. Kumain na siya o umalis na siya. Mabibigyan ng plus points, mabibigyan ng extra internet points yung unang nagpasok sa YouTube website na yon na video, sabihin natin si Zainab sa YouTube, mabibigyan siya ng plus points, mas ipopush siya ng YouTube sa algorithm, mas ipopush siya sa platform. At kung ito mo pwede makikipag-collab makikipag-collab ka sa isang tao na sabihin natin hindi active sa YouTube tulad nito na meron lang 100k million, minsan meron siya 6 million views, pero isang taon na yan. In YouTube terms, ang 1 year ago ay parang 10 years na, sobrang bilis lang ng oras sa YouTube. Hindi siya kasi active tulad nito ni Zainab. Ito mo naman ang kanyang viewership, umaabot ng 1M at consistent siya nag-upload per week. Gusto ni YouTube yan, internet points ka na naman kay YouTube. Alam mo, wala na akong pakialam kung tabingihan tayo, leche. Speaking of kay Zainab, daanan natin ang reaction ni Zainab nung nakita niya ang labas ni Wilbert Tolentino. Pangalan ng mga nadamay. So si Sashna, kung ano-anong mga pinagsasabi mo dyan. Ikaw, Angge, isa ka pa. Diba? Hindi ako nadala. Oh, parang ano to binabantok nyo yung best friend nyo. Hindi ako nadala. Hindi ko naisip na pwede nyong gawin sa akin at ginawa nyo nga. Hindi ako nadala. Kung ano mga pinagsasabi.
Magkasalita sila dito, inisip ko 23 years old pa lang si Zainab eh. At that age, ganito na kalaking halaga na parang barya na lang 500,000, 400,000 sa'yo. Milyon-milyon na isang product endorsement. Baka 100 million na net worth ito, lagpas-lagpas pa. Hindi na ako gagawa ng issue, hindi na ako magpo-post sa online para mag-save face or para may pagtalo pa, 'di ba? Sa ibang mga tao diyan na nagla-live pa. Sobrang baby. Amongst yourselves na lang. Pero yun nga, hirap pag isa kang social media influencer. Lahat kailangan meron kang resibo sa online. Pasensya na ha. Etong showbiz, etong mundo ng mga sikat, talagang masasabi ko ngayon ko lang kasi na nagsisingkin sa utak ko na, shit, ang hirap makisama. Kasi yung iba dyan talaga maraming issue sa isa't isa. Ganon. Pero kasi sobrang laki kasi talaga ng pera sa YouTube, hindi ako nagbibiro. Hindi mo ilalabas yun. Pero yun yung totoo. Alam mo sa sarili mo yan at alam ko, ako naging mabuti ako sa harap at likod mo. Hanggang ngayon. Sara sa likod ko din. Kami yumakap din sa akin. So, TLDR! Hindi na to kasi Zainab sa sinabi ni Wilbert. Kasi inaatake niya ang pinaka-importante kay Zainab, ang kanyang pangalan, ang kanyang brand following. So, nagsalita si Tony Fowler kasi parang pinakita na trash ang kanyang following or trash ang kanyang channel. Meaning, pag daw nakipag-collab ka kay Tony Fowler, madadrag ang iyong pangalan o iyong brand name sa mga endorsement, sa mga sponsors. May tama pa rin doon kasi dahil sa dulo ng araw, ito ay isang trabaho. At napakalaki kasing contrast pa nakikita mo sila naghaharutan, nagkukulitan sa screen. Pero pagkatapos ng mga yan, pag sumara na ang camera, trabaho yun. Pasensya na ha. Tapos na, pagod na. Pero syempre, minsan merong mga influencers talaga, merong mga YouTubers na nagkiklik ang personality. Kaya ako hirap na hirap pa may pag-collab kasi feeling ko ayoko magplastikan ng mga tao sa internet. Okay? Basta kung ano ang naririnig mo sa anong sinasabi ko sa'yo, yun ako. Gagamit yun sa ibang bagay pag sabihin natin hindi kayo nagkamabuti o meron kayo issue sa future. Ini-screenshot, di ba? Sobrang, sabusok ko talaga ng mga gano'n. Pero ayoko talaga sa live. Kaya mali talaga sa akin dito pareho si Zainab at si Winston tuloy. Kaka-Overwatch ka to. At si Will Dasovich. Si Wilbert Tolentino. Nakakalimutan ko. Ko lang. Kasi talaga dinadaanan to po siya. May quiz si Prof pagkatapos ng video eh. So, regarding naman kay Madam Inut, sa mga di nakakakilala, siya naman ay sumikat sa live selling at nagkaroon na siya ng sarili niyang following online. At ito na naman sinasabi ko, tulad na nangyayari kay Lasagna, kasi di ba maraming mga tao, 1 million subscribers, diba? Pero pag tinignan mo, ilan na lang views. Hindi yan maganda. Dahil hindi naman subscribers ang basehan na ngayon sa YouTube, kundi views. Kung malaki ang views mo, kahit sabihin natin 1 million ka, pero views mo 10,000 sa hindi ka na pinapanood at hindi na siya healthy. Ibig sabihin siguro baka hindi nila gusto yung gawa mo, hindi ikaw mismo, hindi ka na masaya sa ginagawa mong content, or pwede naman naturally nag-grow up na yung audience mo sa ibang mga bagay, okay lang naman yun, wala namang problema doon. Kaya siguro ito yung nilalayuan ni Zainab. Kasi on a business perspective, tama si Zainab dito. Dahil trabaho yan at the end of the day. Kasi may mga following kasi na hindi naman talaga nanonood sa YouTube, for example, galing sa Facebook. Kahit meron kang 10 million, 5 million followers, hindi yun magtatranslate automatic sa YouTube. At vice versa. Dahil magkakaibang market yan, magkakaibang klase ng tao yan. May mga tao hindi kaya umupo at manood sa YouTube. Kaya nila mag-scroll saglit sa Facebook. At nag-tweet nga rin pala si Robin, oh wow, how true, sabi ni Robby Domingo. Hanggang ngayon trending pa rin si Zainab at si Robby. Makikita mo naman ang diferensya ng mga mundo ng mga artista ngayon na lumaki sa mga agencies na pinalabas sa mga agencies at ngayon naman mga YouTubers na kung saan lang. Kasi tinan mo search ko dito, Robby Domingo. Officially known as Robby Domingo is a Filipino VJ, actor, dancer, and host. 32 years old. Diba? Sinerch ko dito, Zainab Harake. Born to Philippines. Sino gumawa nito? Anong Philippines? Kita mo dito na may kanya-kanya yan. Hindi mo pwedeng laitin lang dahil ganito lang. Iba kasi ang analytics niyan. Iba ang mga impressions niyan. Iba yung malinis na pangalan. Diba? May mga ganon. Ay, hirap kasi sa YouTube, nakikita mo agad yung data. Within one day, nakikita ko na ilan yung views, ilan na-subscribe, ilan na retention ng data, blah, blah, blah. Yung mga yan sila, Robby Domingo, yung mga old school artista natin, for example, hindi lang nakikita. May mga manager sila.
'Diba? May nakakakita ng data sa ibang paraan, sabihin natin sa viewership ng TV. Kaya siguro lumaki o medyo naging prangka si Zainab. Siguro personality na lang din niya yun. Sabi rin naman ni Mr. Cian Gasa sa isang post din niya, 'di ba? Sinundan ko yan, bocha. Kaya na, akala mo ba, gumraduate ako para pag-aralan yan, yung mga online awayan ng mga milyonaryo. Siguro kumain na lang sa utak niya yun. Pero kasi isip ko kung nandun naman ako sa pwesto ni Zainab, trabaho ay trabaho. Pero kasi hindi nila yung pinresenta nung nag-uusap-usap sila mga influencer. Para bang chat-chat lang, diba? Walang mga kontrata, walang yung mga friends na sinasabi mo na ibabackstabbing ka sa dulo ng araw. Diba? Mali sila pareho dito. Mali both si Zainab at si Mr. Will Dasovich. Oh, idawit na rin lang si Will Dasovich para lahat may issue na. Ipapakita rin ako ng screenshot na usapan namin ni Zainab na mo pasali sa issue nyo. Kailangan ko shit. Pero puro business na agad, no? So, ayun. May tama naman to sinasabi niya na iba talaga ang artista sa vlogger. Especially kung ang basehan mo ay YouTube. Pero syempre, pag alam niya na ba SEO dyan na nag-work, iba-iba ang isang impression. Iba-iba ang ibig sabihin ng iba't ibang data. Mayroon kang views pa minsan-minsan sa mga trending na topics. Tulad dito pinag-uusapan ko na hindi naman ako kasali. Kasi mga may init na kanilang mga pangalan. Pero hindi ibig sabihin ay mga ibang manonood doon. Ay manonood pa rin sa atin dito. At walang problema doon. Kanya-kanya, walang pilitan dito. Yun nga yung masaya sa YouTube. Yun nga masaya sa internet, diba? Kung sino gusto mo, panoorin mo. Walang problema yan. Ayan, ito pala. Atang panguli ang ating Marites final exam. Marites nga pangalan ko, kailangan tayo makasagot dito. Redefining Filipinos, 2 Marites points. Sa inilabas sa sketch ni Wilbert, magkano ang TF na nakuha ni Zainab mula sa kanya? 400k? Ibigay ang sakto sa kailan ng lahat. Pucha, alam, di ka na pinanood lahat yun. Ano ba? Nang hindi binabalikan ng video, ano ang kulay na unan sa gawin kayo? Sige. Orange. Ayon kay Wilbert, ilang thank you. Anong thank you? Ayon sa kwento ni Wilbert, anong arerian ang binawi ni Zainab mula kay Daryl? Di ko na pinanood lahat eh. Ayon kay TLDR nga, yung may importante lang. Ayon kay Wilbert, ayaw daw may pagkalo ni Zainab kay Saki dahil makukuhanan lang daw siya ng views. Views yan, di ba? So kailan ka magpapa-insure? Kung may papakita akong paraan para ma-secure mo yung future habang nakapag-ipa sa halagang 1,500, ba't hindi pa natin simulan? Ino po leche. Sa iyong palagay, ano ang blood pressure? Mga above 500k din. Ano ang gamit sa kwarto lang makakulay niya? Unan. Plutoy na pangungusap. Hi mga ka-freshies! Alam ko yan! Maraming taong nadamay, maraming nasaktan, di ba usually na sinasabi? Ito ka nang pwedeng kwento sa kaibigan mo para magsayang kayo din ng oras. So doon nagtatapos yun. Kaya ako ito bilisan kasi mainit pa. Kaya kailangan ko edit ng simple lang. Kaya huwag nyo tayo like, share sa mga Marites. Yung friends mo nyo na subscribe. Marites na mga alam. Shoo!